box. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Ang buong na ba ni pharmacy? 2,000 years Hello, later. what's up mga kabingka? For this video mga kabingka, mag-unboxing po tayo ng isa ka produkto na kape. Ang pangalan ani ay Magnum C Herbal Coffee. Kani mga kabingka. So, tilawan ako ni, no? Ang sulod ani mga kabingka. Aba. Iya. Kabak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, pulo. Ito isa. Nindot ni siya na ano siya malunggay, tapos na yung mangustin, tapos na yung kape. So, tilawan na to ng Magnum C nga Herbal Coffee. Hindi siya i-permission. Hindi siya sponsor, pero ako din suwayan ba, diba? This is improve it. Ano to? Ano to ha? Magnum Coffee Herbal. Ano daw siya, dili daw magsakit daw ang imong kuan daw ni mga kabingka, dili daw magsakit ang pamati nimo kung kailan ka ni. Di para sa uban nga kuan mo mabalaan jud nimo mga kabingka ba nga acidic kani, dili gani siya acidic oh. Tama yung templada, creamy, yummy, diba? Malasa nimo ang mangustin og kaning kuan niya malunggay. Pero ilang ka mga kabingka, balik lang ko kay burok na pay kulang ani. Tilawan ako kung unsay mas lamig din siguro pag naay pares ani mga kabingka. Nalimutan ako kung tinapay kung asan ako nimutas. Balik ako mga kabingka, balik na ano tay pan. Siyempre mas lindot og naagid ni siya pares. Oh? Ngunit siya dili bitaw nga baka sa tawag na baka alburuto di mo tiyan. Indot yung mangustin asa man ka anak plus malunggay pag healthy kayo. Uslo na to di. Dami din kisa sama lamot. Kani siya makapalit ka ni 175, pero napalit na ko ni sa Shopee. Na kuan ako, nabayaran yun ako is 227. Lamig gid siya, fairness. Ang bis mo palit bitaw mo ng mga 3 in 1, baka nang bisag ka ng steak kani bisag mo palit mo na ngani yung paliton kanang healthy coffee. Siyempre mas nindutid ni ma-relax pa ka, nakainom pa kag kape, healthy pa jud ka sa kana. Diri ka sa Magnum C Herbal Coffee lariman kana. Sa 227 nimo nga mabayaran yun ani mga kabingka. Ang butang na ba ni pharmacy? Kay murag wala kong kabantay na ni pharmacy ba? Na nakanindot pag siya. Humot. Kumingon juga ganang katong sa TV bitaw yami, layo ra kayo.
kani gid ang tinuod nga yummy, creamy, delicious, diba? Kani gid ang pinaka legendary ang Magnum C Herbal Coffee. Naman ka sa Herbal Coffee pangdaan. Dami kayo. So, ako maka coffee king, medyo ko sa coffee king. Sa ko manungutana. Alos nandilawan na ako mga kape jud. Ngani jud ba? Ako mga dati before kung sa mga daan ako mga vlog na ko mga kung nakakuha na jud ka ato makakita ka sa mga agipang i-review nako legendary gud to nya kani ang nakanindot magud ani manang i-promote din ako ni siya kay kuan din siya kay kilala man ka na pay mangustin na pay kani daw siya ingon sa owner ani nga si Captain Jake. Isa sa radio DJ siya before sa isa sa radio diri sa Davao. Siya may owner ani. Ingon siya kani siya nga para sa mga glitter, di ba? Oh, kuan din siya healthy, di ba? Kung for more detail, kuan ilang i-like lang Facebook page, no? Iyang, no? Iyang. So, makita niyo dito ang mga uban ng mga detalye ani mga kabingka. So, dili lang kay kanina po'y Magnum capsule, pero akong gipili kay coffee lover medyo ko. Nindot ang Magnum C Herbal Coffee. So, unsa pa inyong ginahulat mga kabingka? Check out na mo, di ba? Dito sa Shopee, pwede po sa Facebook page nila. So, Magnum, no? Magnum C kabingka. So, pa inyo ginahulat, check out na mo mga kabingka. Babush ka. See you in next my vlog mga kabingka. Babush ka. Peace be with you. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.